Labing isang anyos na binatilyong nalunod po dyan sa may Lingayen Beach. Patuloy na hinahanap. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy na hinahanap ng mga otoridad ang isang 11 anyos na binatilyo matapos malunod sa bahagi ng Lingayen Beach sa Barangay Libsong. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, bandang alas 11 ng umaga ng Lunes nang magkayayaan umano ang biktima at ang mga kaibigan nito na maligo sa dagat ng walang kasamang nakatatandang magbabantay. Habang naliligo ay tinangay ng malakas na alon ang biktima at hindi na muling nakita ng mga kasamahan. So, agad-agad pinuntahan natin. So, discovered na ito nga yung victim na bata at saka yung isang kaibigan niya is nagkayayaan na maligo sa dagat. So, nawalang bantay. So, malakas yung alon. So, tinangay yung victim at hindi na nga nakita. Hindi umano batid ng mga magulang ng biktima na naligo sa dagat ang mga bata. Agad na nagsagawa ng search and rescue operation ang mga otoridad, subalit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatagpuan ng biktima. Hanggang sa nagkaroon nga tayo ng mga search and rescue operation, puro unfortunately, so hindi pa nakikita yung victim hanggang sa ngayon. Patuloy namang pinaalalahanan ng publiko na maging maingat sa pagligo sa dagat, lalo ngayong holiday season. Paalala po sa mga magulang natin, no, na bantayan lagi yung mga anak nila kung maliligo kasi talagang yung dagat po natin is malalakas po yung mga alon. So pinagsasabihan po natin yung mga beach goers na laging bantayan at sa mga medyo may edad na is wag, kung nakainom, wag nang pumunta dun sa beach at lumangoy. Kasama wala dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.